Good morning mga guys. Ito mga guys, ang buhok na customer mga guys. Medyo mahaba po yan mga guys. Halos balikat po yan mga guys. Gupitan ko, magpagupit kasi si mother ng maikli. Ayan, bobcat po siya guys na ano. Ang parang yung metric o tawag nito sa gupit na to. Mahirap po kasi ano mga guys ng gupit. Baka maya maraming magaling na ano. Ayan mga guys. Tingnan po natin mga guys ano. Kinat ko na kasi mga guys. Bali, inano ko na lang yung gupit talaga na ano. Pero yung previous na buhok niya, hindi ko na-videohan. Ayan guys. Ano natin yan guys. Kailangan yung bulyo mga guys. Para maganda tingnan. Ayan mga guys. Mga guys, thank you mga guys. Sa sunod po na videos. Salamat po.